Magandang araw sa inyo mga brad. Welcome ulit sa YouTube channel. Gagawa pala kami ngayon ng mga brad. Ang bagong paggawaan ng bibingka. Sisira na yung dati naming lutuan. Butas na yung yung lalagyan ng lansa, yung hulmahan ng bibingka. Pakita ko sa inyo mamaya mga brad ang forma kung anong forma ng ng aming gagawing lutuan. Drum yun mga brad, isang buong drum. So, abang-abang lang kayo mamaya mga brad. Ito pala yung lutuan namin mga brad. Medyo sira na. Nagawa kayo ng bago. Yan o. Isang buong drum. Yan. Tinabasa namin mga brad. Yan o. Dito. Tinabas. Hindi kasali to. Sanggaan ng bakal. Yan mga brad. Gagawa kami ng bago mga brad kasi may butas na yung yung lalagyan ng plansa. Yon basig na ibantay na pangay na daw ni kang Madam Nikki ha. Nikki, Madam Nikki. Timekeeper diba? Lansa namin mga brad. Ito, lumahan. Ito, lata na condense. Gupit-gupit lang namin yan.